Pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Tits. Ako po pala si Densyo. 38 years old na isang SG. Basta SG, babaero, malupit. Nagbago na, Esther na eh. Esther? Si Esther na Si yung... Kodyo tumutingin, tumatawa. Dati po akong may ka-live-in. At may anak po kami isa, kaso hiwalay na po kami. Colin Tits, matagal na. Magka-college ng araw yung bata eh. Ba't di ka updated sa anak mo? Totoo, hindi talaga ako updated. Kasi naman po, inilayo niya sa akin yung anak ko. Kaya yun, single po ako ulit. At may nakilala akong Yan signal na nga, ma'am. ang dami-dami pang sinabi talaga. Yan na naman pala para papunta. talaga, oo. Para hugas kaway. kamay, hugas kamay. Malinis pare-pareho talaga mga lalaki. Diyos ko, pag Pasko na magkabuhay. Tama na. Nakilala ko ang isang signal mom na 18 years old. 38 ka, 18 years old yung single mom. Over talaga sa pagkababaero. Dating SG din daw ang kanyang kinakasama. Tirador ng SG. Naghahatid kasi siya ng ulam sa building na pinagtatrabahuan ko. At paborito ko po ang kanyang ginataang langka. Alin talaga yung paborito mo? Yung ginataan. May itsura po si Janet. Lahat naman kahit tabo nga may itsura. Ang dami side ko, pwede. Naipon eh! Naipon! At dito na po, simulan natin ang pagtagas. Ng mga katas ng aking nakalipas. Kaya nga eh. Oo nga par, gutom na ako. Tagal naman ni Janet, my loves. Meron naman akong tinda ditong ice scramble. Baka gusto nyo to. Gusto mo sumakit yung chan ko? Wala pa tayong lunch. Mag-scramble. Hindi, syempre pag tomboy, masarap magtinda ng ice scramble. Bakit? Hindi ka mawawala, baby. Busog pa ako. Magiging sa'yo. Ba't wala pa si Janet? Ano ngayon nangyari? Ay, ayan na. Hindi nagpa... Init na ba sila? Sorry. Oy! Hi, Net. Parang Teka lang, pawis hingi na lang pawis ako. ka. Uy, wag mo na kayo mag-agawan sa ginataan Akin to, ko. akin to. Makatas yan. Wait Kay lang. Makin yan. Wait lang, may mga Ay, naka-reserve na boy. dyan. May mga pangalan dyan ah. reserve ako ng ginataan mo. Uy, teka lang. Teka, Meron na ako pila dyan. muna kayo. Nag-chat ako sa'yo. Oo, sinulat ko na yung name mo na dito. Then show ka mag-alala. Ikaw pa ba? Lakas mo sa akin. Nandito kami. Kaya nga, pag si Dinso nagpa-reserve, meron. Pag tayo, wala. Tsaka yung nakasulat sa reservation niya, then show me heart. Bakit ganon? Ba't sa amin wala? Oo nga, yung Kahit ang star lang. ginawang heart. Grabe talaga. Bakit sa amin walang star? Eh, syempre.
Ay nako, pumila na kayo. Pila muna kayo kasi yung mga nagpa-reserve na sa akin eh. Ba't pa kami pipila? Meron pa namang bakante dyan. Hindi bilang lang to kasi nga paborito niya yung ginataan lang ka ako, 'di ba? Ginataan lang Dalawang ka order today. ko dalawang order ko dyan. Tatlohin mo na. Tatlo yung ni-reserve ko sa'yo eh. Hindi, Kasi, dalawang rice tapos tatlong Kasi gutom na gutom ako eh. Para tatlo, I love you very much. Ganun yun eh, 5 eh. Tatlong ginataan. Ma'am, dito kami! Hello po! Ako po yung nagtitinda ng sampagita. Kakainin namin yan sa pagkita? Pwede din! Hindi naman po tatanggi. Maawa na po kayo. Sige, Taas sige. po ng gasolina. Ano ba pinandilig nyo dyan, Giselle? Ha? Joke na yan. Hindi. Ba't ka tumawa? Nakakatawa ka talaga, Bong. Grabe ka talaga. Sige, bigyan mo rin ako sa pagita mo 2. Ha? Talaga, dalawa lang po. 20 to 2 eh. Bilhin nyo na pulat kasi nakakaawa po yung... Nakikita nyo po yun? Yung ali po na nakaupo doon? Yung nagtitinda po ng sampagita doon? Kilala nyo po yun? Sino ba yan? Hindi ko rin po kilala. Last na lang tong batang ito. Mulis ka, magkakain lang kami. Ha? Bilhin nyo muna po. Kilala nyo po yun yung nagbabalot doon sa may waiting shade? Waiting shade. Waiting shade. Sino ang tagang waiting shade? Waiting shed? Kilala nyo po yun? Hindi. Ikaw. Awa na po kayo, kaya bilhin niyo po sa pagitan. Hindi ko rin po kilala, pero on behalf of mga vendors. Di ba? On behalf Ano ka, party list? on behalf of Alala ko tuloy yung taga-party list. vendor patronage. Hindi ka kasi namamansin. On behalf of party list po. On behalf of mga vendors. Sige bilhan na, niyo bibili po ko na yan. ako. Bibili ko yan Thank you para po. share Kasi kayo. may expire na po yung yung load ko. Ang haba ng exposure mo, May. Umalis ka na, May. Sige na, Net. Ako nang bahala dyan. Yung order ko ha. Ayun, maubos na. Naku, may natira pang isang laka. Bigay ko na lang kaya to sa bata. Jinjin, halika. Sige, bayaran ko na rin yan. Alang, galante nyo naman po pag may babae. Napaka-babae nyo naman. Pag wala Wala na. na na pagkain, ha? Reklamador ka talagang bata ka. Ay, salamat. Naubos na naman yung tinda ko. Ano ba talagang nagustuhan nyo sa ginataan langka ko? Siyempre, yung gata mo. Ha? Kaya ba creamy? Creamy and maputi. Siyempre, ikaw yung gusto ko. Yung pagkaluto mo, masarap. Ikaw talaga Tsaka din, ang daming Cho. nyug eh. Makatas. Siyempre, tsaka hindi ko nalalagyan ng tubig yan. Ayoko kasi mawala kayong mga suki ko sa akin eh. Kaya, kinagalingan ko pagluluto. Kailan ba ako sasagutin? Uy. Bigyan natin ng title to. Ano title Ang nito? gata. Ang gata ni Janet. Oo nga, no? Ang gata ni Janet. Huwag ka ngayon makulit dyan. At ang katas ni Dencho. Ganda. Ano? Wag nga, dito mo ba ako liligawan? For, feeling mo naman madadaan ako sa ginataang langka sa pagbili mo. Hindi lang yan yung value ko, no? Di alam ko naman. Baka kasi may nakapila rin sila sa'yo eh. Huwag natin, ang dami nakatingin, no? Ikaw talaga, binubola mo ko porke bata pa ako. Hindi kita binubola. Oo. Hello po, basta po yung sampagita. Thank you po. Wala kami pakialam! Okay. May momentol na eh. Umalis ka. Kulit na bata nito. Ate, Janet, sagutin mo na si Kuya Dennis. Dinsyo! Ay, salamat ha, Jean. Bagay naman tayo eh. Alam ko naman may anak ka na eh. Tanggap ko naman yun eh. May nakaraan na ako eh. Tsaka, Lahat naman tayo may nakaraan baka eh. sinasamantala mo lang ako, nagte-take advantage ka kasi alam mo, single mom ako, tsaka marupok. Hindi ako ganun no, na klase ng babae. Hindi nga. Basta, mag-reply ko ha. Babayaran ko na yung mga kulang ko last time. Oo na.
Naawa po ako kay Janet Colantits. Pero hindi lang to awa kasi parang nahulog na rin yung loob ko sa kanya eh. Kaka 1 year old lang daw po ng anak niya. Tapos wala agad ama. Hiwalay na raw po sila nung SG na ex niya. Eh total single naman ako. Handa naman akong panagutan yun. Kahit pa may mga narinig akong kwento mula sa mga tropa. Di ba, Kim? Totoo naman yung sinasabi namin sa iyo, par. Kaya nga, ano na yan eh. Kaya sila Kumbaga- naghiwalay, masama ugali ng Janet. At saka bata pa yan, par. At saka maluwag na yan. Hindi CS daw eh. Kaya masikip pa rin yan. Hindi. Kung marami na naging boylit eh. Kayo talaga kung At saka anong ako iisip nga eh, nyo, pinupormahan ko yan para, tinatry ko ba bilang bro kita, sinusubukan ko kung loyal ba siya sa'yo kahit nagliligawan pa lang kayo. Sumasagot eh, dapat di ganun. Nagliligawan pa lang, dapat loyal na yung babae. Talaga, nagre-reply sa'yo. Nag-reply eh, sabi ko, hello. Sabi niya, hi, who's this? Tapos may kiss emoji agad. Oh, dapat di ganun. Sa akin rin, nagre-reply din, par. Dapat Oh. hindi na siya magre-reply. Parang Kahit sino boyfriend chat. of everyone. Gusto mo ba ganong klase ng babae? Tas, kaya pala single mom yan eh. Mabait din talaga yan si Janet. Pero bata pa yan eh. Siyempre, wala naman yung alam sa mga ganyan Tsaka di ka ba ginagawa niya. naiya, 38 ka, tas 18 yung parang Single sabihin. naman ako eh. Wala na rin naman Pero ako. Wala parang, naman akong asawa. parang tirador ka ng bagets, pangit pare. Ayaw namin nasisira ang image mo. Nainggit lang kayo dahil sa akin nagkagusto si Janet. Hindi, nagre-reply nga sa amin eh. Sa ibong, ano reply? Ha? Ano reply? Talsik talong. Ano lang, talong yung ano. Talong talsik. Ah, talong talong. kamay. Talong na may kamay na ganyan. Oh, ganyan. Wow, nakita nila. Ganyan at ganyan. Alam na, alam. Sa'yo, May alam sa'yo. droplets, may droplets. Hoy, kahit anong gagawin nyo, basta mahal ko na yung tao, okay? Huwag niyong pakialaman. Okay naman kami ni Janet. Tsaka, ano naman, mas swerte nga ako. At least, bata pa, di ba? Huwag kayong Sabagay. makialam sa amin. Pero nag-aalala lang kami sa iyo. Siyempre, ayaw namin ma-hurt ka. Tsaka protective din kami kay Janet kasi siyempre, suki kami nun eh. Ayaw lang namin na baka mamaya, pag naghiwalay kayo, hindi na magtitinda si Janet sa atin. O, di ba? Oo nga, par. Wala na tayong pagkain dito. Oo. Yun lang ba talaga? Ay, naiingit lang kayo sa akin. Hayaan nyo na. O, sige. Basta, mahal ko na si Janet. Ano bang panira nila, Colin Teach? Kesyo mas bata, kesyo masama daw ugali kaya hiniwalay nung ex na SG. Mahal ko pa rin si Janet. At ang awit kong dinggin ay kay kami. Janet. Tensyo. Janet. Nakinakabahan ako eh. Huwag kang Kasi, kabahan. Bakit? paano kapag Ba't ka kinabahan? niloloko mo lang pala ako? Hindi kita nilulokot. Hindi kita Ah, ganun ba? lulukuhin. Okay. Aray ko. Dahil sa ikaw ay mahal ko. At naging kami na nga po ni Janet Colantits. At pinalipat ko na po siya sa tinitirahan ko. Nagsama na po kami. Hanggang sa
Pagod na pagod ako. Oh, ano nangyari sa'yo? Lumiyak. Wala, hindi. Gayat kasi ako ng sibuyas. Kaya naiyak lang ako. Ano ba yung niluluto mo? Ano lang ka. Ba't ka umiiyak? Nagtatawa na ako, ma. Hoy. Dito lang ako. Ano nangyari sa'yo? Denjo, paano pag iniwan mo ako? Denjo, hindi ko alam paano magsisimula ulit. Ba't ko naman gagawin sa'yo yun? Ngayon pa ba? Ay ano? Nagsama na nga tayo. Buntis ako. Ano? O, di ba? Iiwan mo naman ko. Hindi mo ako papanagutan. Kasi nagulat ka. Ganyan yung reaction mo. Hindi, nagulat lang ako pero hindi ko sinasabing, hindi ko pananagutan. Talaga ba? Kailan pa? Hindi ko alam pero magdadalawang buwan na kasi. Akala ko na late lang ako. Pero nagpiti ako. Buntis ako. Denjo. Natatakot ako eh. Iiwan mo din ba ako? Hindi kita iwan. Paano yung anak ko? Lalo ko mapapabayan. Diyos ko, tanga-tanga ko na Shh! Kausapin natin nanay mo. Pati tatay mo. What? What? Diyos ko naman, anak. Ano ba naman tong batang to? Uy, Brad. Hindi ka pa na... Ano, Brad? Ito nga. Anak mo yan eh, pangalan Brad. nun. Hindi, ang anak na yung babae. Ay, okay. Ano naman po? Anong plano Ito, mo? tita, handa naman po akong panagutan yung... Ano yung papakain mo sa anak namin? Batuta. Oo nga, no. Sanay talaga sa batuta yung anak ko kasi yung una SG tapos ngayon SG. Kaya nga, apakahilig naman ang bata to sa batuta. Di ka man lang... Nagmana si SG din ako Sa bagay. Oo, masarap kasi talaga eh. Uy, Janet. Hindi ka naman nadala. Janet! Alitin pa na anak mo, kaka 1 year old lang. Diyos ko na naman, batang to. 18 ka pa lang, nakakadalawa ka. Diyos ko. Ilan pa bang lalaki madidiscover namin? Mama, Papa, seryoso naman po sa Denjo. Magtanggol mo sa magulang Seryoso po ako ko. sa anak niyo po. At tanda mo na, ilang taon ka na? Kaya nga. 38 Bakit parang po. pa-senior ka na? Grabe naman po. Hindi naman dahil 38 lang eh. 20 anyos yung gap niyo. Parang anak mo na yung anak ko. Parang minority pa yung anak namin. Pero handa po akong pakasalan siya. Nakasal ka na ba? Dati po akong may kinakasama pero handa ako pong panagutan. Ang dami mo rin kinasama. Para ka rin si Kanor. Ganyan rin ng araw eh. Wala naman, isa lang din naman. Pares Esteban, isa lang din. Oh. Baka puro sama lang kayo, live-in. Baka hindi mo pakasalan yan. Pakakasalan ko po. Oo, ora Ayusin mismo. Sa huwes muna. Okay. Ayusin namin yan. Tawagin yung father. Papasok mo siya. Yung father. Ay, huwis lang eh. Bakit si Father? Huwis lang eh. Bakit? Pwede naman sa office ni father. Basta ipakasal na yan sila. Sige, okay. Bukas. Sige. 10:00. Bukas agad. Bukas na agad. Basta po. Okay, mabuhay ang bagong kasal. Palakpakan. Mabuhay! Sa lahat ng mga sa likod dyan, palakpakan namin kasama sigaw. Ikaw kasi nag-invite ka eh. Thank you, Lord. Happy Easter, everyone. Ano yung sige? Happy wedding. Happy wedding. Bisa ka kamandong. Bisa ka kamandong. Metro's #1 Love Radio. Basic!